tayo magluto ng pork steak at itong ating mga sangkap na kakailanganin. Hello guys, magandang araw ulit. Magluluto tayo ngayon ng pork steak. Ang sahog natin is puting sibuyas. Siniwa-hiwa ko na siya. Bawang, sibuyas, meron tayong asukal na brown, kalamansi, toyo, paminta. At saka guys, etong pinirito ko na yung baboy para mabilis. Kasi eto guys, ako kasi pa nagprito ng pang pork steak, hindi ko siya, minamarinate ko lang siya ng kalamansi at saka asin. Kasi pag ang inilagay ko is yung toyo at saka kalamansi, nasusunog yung kawali. Kaya ginagawa ko guys, lang, asin at saka kalamansi. Tana, umpisan na natin pagluto. Okay, lagyan natin ng mantika. Yung piniprituhan ka ng baboy. Tapos guys, ito muna una natin ilalagay kasi ano lang siya, papadaan ko lang siya sa mantika. Yung pang toppings ko guys, pang toppings ko sa gagawin natin na pork steak. Ito guys, so pwede nga po nag-iwasan tayo na Ilagyan ko lang ito sa para hindi siya yung sariwa. Lalagyan na natin yung bawang. Inuuna pa yung bawang kasi yung sibuyas parang mas matubig eh. Hindi masyadong nag-brown yung bawang pag yung inuna mo yung sibuyas. Ewan ko lang, sa tingin ko lang sa akin pag nagluluto ako. Kasi parang mas matubig yung sibuyas. Ayan guys, pwede na natin isunod natin yung toyo. Ginigita ko rin yung toyo guys. Ilagyan ko na yung dalawat kalahati na toyo. Tapos ilagay na natin yung baboy, yung pinilitan ng baboy. Tapos lagyan na natin ng paminta. Pamintang crack. Tapos guys, lagyan ko na ng isang basong tubig. Ako kasi guys, pag nagluluto ng pork steak, yung dinadamihan ko pa ng tubig para medyo patagalin ko pa ng konting pakuluan para lumambot yung baboy. Kasi di ba pag pinirito natin, tumitigas yung baboy. At saka yung lasa ng baboy mapunta sa pinaka-sauce niya. Tapos ako kasi hindi na yung pork chop ang ginamit ko, yung pigi o kaya yung kasim ang ginamit, ang pwedeng gamit, ang ginagamit ko pag nagpo-pork steak ako. Tapos pina-slice ko na lang parang pang pork chop din. Pwede naman yung gumagamit din ako minsan ng pork chop. Kaya lang kasi pag ganito wala ng buto. Mas maraming tumitimbang pag wala ng buto. Yan. Kasi parehas lang naman ang presyo.
Yan ang ginagamit ko. Tapos guys, ayan lang natin kumulo hanggang kumunti yung tubig. Takpan muna natin. Ito na guys, oh, ayan, kunti na lang yung sabaw. Lalagay natin ngayon yung yung kalamansi na pinigapot, saka yung asukal. Lagyan ko guys ng toyo na parang maputla. Tapos guys, ayan na lang natin siya na kumulo. Hanggang nasa sa inyo yung kung gaano kadami yung sauce na matitira kung na gusto nyo. Kasi ako masyado pang madami, kaya hayaan ko lang siya. Yan, pinakukulang ko talaga guys yung hindi katulad na pagka ilagay mo na yung sahog tapos papatayin muna. Porque naprito na yung baboy. Pero ako guys, ganyan. Para pati yung sauce malasa. Ayan ko lang siya kumulo. Ito guys, pwede na ito. Yan. Yan ako. Tama lang yung yung sauce. Para pwede natin ilagay sa pangsabaw sa kanin. Lalo na kasi yung special ko. Kailangan yung medyo yung ulam niya, hindi yung tuyong-tuyo yung kanin. Lalagay ko na guys, tatangkins ko na siya. Baba ko lang yung ganyan. Yan. Daming sibuyas. Pero okay lang yan. Vitamin C yan. Mahilig kasi sila sa mga ganyan sibuyas, sili. Luto na guys to. Patayin ko na. Yan Yan na guys yung finished product Ayan ang pork stick ko. Ayan. Pag nagustuhan nyo guys, paki-share and follow ako sa FB page, tapos sa YouTube. Paki-subscribe naman ako. Maraming salamat. Bye-bye. Thank you for watching.